Welcome sa Yay Anime. Compilation ito ng Part 1 to Part 3 ng By the Grace of the Gods. Si Raya Matayik isang labing isang taong gulang na batang lalaki na muling isinilang, ang bida sa unang kabanata. Pinaamo niya ang higit sa isang libong slimes at namumuhay ng mag-isa sa ilang. Sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanyang mga slimes ng iba't ibang pagkain, hinihikayat sila ni Rayaman na lumaki sa mga hindi pangkaraniwang uri ng hayop na may mga natatanging kasanayan gumawa si Rayaman ng dalawang slime, isang mas malinis na slime na naglilinis ng kanyang mga pinggan at isang scavenger slime na maaaring kumonsumo ng kanyang basura. Sa kagubatan, pumasok si Rayman sa isang grupo ng mga lalaki sa kakahuyan na may dalang kaibigan na nasaktan. Gusto silang tulungan ni Rayman, ngunit noong una ay nag-aalanggan ang mga kabalyero. Kaya nag-effort si Rayman na ipaalam sa kanila na mayroon siyang gamot sinuri ng isa sa mga kabalyero ang gamot pagkatapos niyang ipakita ito sa kanila, at isa sa mga lalaki ang nagpasalamat sa kanya pagkatapos noon. Nagulat ang knights nang ihayag ni Rayman na noong bata pa siya, namuhay siyang mag-isa sa gubat habang dinadala niya sila sa kanyang tirahan. Nagplano ang knights na salakayin ang mga malagkit na slime ni Rayman nang bigla silang sumulpot ngunit inalis ni Rayman ang kalituhan. Sinabi ng isa sa mga lalaki na siya ay isa ring halimaw na tamer at ang kanyang unang halimaw ay isang islam din habang ang grupo ay humingi ng tawad. Pagkatapos nito, nang marating nila ang isang bangin, jin ulat sila ni Raiyama sa pamamagitan ng pagbunyag ng kanyang lihim na tirahan sa kanila sa likod ng isang spell. Nang bigyan sila ni Raiyama ng mga hilang potion, nagulat sila nang malaman na siya mismo ang gumawa nito nang sabihin ng isa sa mga lalaki na mayroon lang siyang mga kagamitan para sa isang tao. Pagkatapos ay nagbigay si Ryman ng maikling pagpapakilala, kung saan natuklasan niya na si Reinhardt Jamil, ang pinuno ng isang maharlikang pamilya, ay nakaupo sa kanyang harapan. Gayunpaman, natuklasan ni Ryman na ang kanilang kasamang si Hughes ay nasaktan at sila ay tinambangan ng mga bandido sa kakahuyan. Kasunod nito, na si Reinhardt kung saan siya natuto ng magic. Sinabi ni Rayaman na natutunan niya ito mula sa kanyang mga lolo't lola at namumuhay siyang mag-isa mula nang mamatay sila tatlong taon na ang nakararaan. Ang kwento ni Rayama ay nagpalungkot kay Reinhardt at ayaw niyang hayaan ang isang bata na mamuhay ng mag-isa sa isang mapanganib na kapaligiran. Ito ay hindi isang malaking isyo, ayon kay Rayama. Kaya, para masuri ang kakayahan ni Rayama, binigyan siya ng magician na si Camille ng magic object. Gusto nilang matiyak na kaya ni Rayama na pamahalaan ang kagubatan ng mag-isa, sa makatuwid iyon ang kanilang motibasyon. Nabahala sila ng mapagtanto nilang si Rayama ay may napakataas na antas ng katigasan ng isip. Pagkatapos ng Reinhardt nais niyang makabuo ng isang diskarte para sa pag-aalaga kay Rayama. Matapos gumaling si Ho, nagpaalam sila kay Rayama at nagpasalamat sa lahat ng kanyang tulong. Sa huli, sumama ang loob ni Raya Mag dahil hindi niya masabi sa kanila ang totoo, na hindi naman talaga pinatay ang kanyang mga lolo't lola. Sa katotohanan, si Rayama ay isang stressed out na manggagawa sa opisina na naninirahan sa Japan. Napilitan siyang maglagay ng dagdag na oras araw-araw at kalaunan ay namatay dahil sa pagod. Pagkatapos ay ipinaalam ng mga Diyos kay Rayama na siya ay namatay, at sila ay nabigla nang makita siyang napakahusay. Sinabi ni Raymond na dahil nagtrabaho siya sa isang organisasyon na nagsamantala sa kanya, hindi na sorpresa sa kanya ang pagpanaw niya. Sila ay mga Diyos mula sa ibang sansinukob, at ang Diyos na tagapaglikha ay nagpakilala bago sinabi sa kanya na siya ay namatay sa isang kakilakilabot na kamatayan mula sa pagbahing sa kalagitnaan ng gabi. Nang matauhan si Raymond, nahiya siya dahil hindi siya makapaniwala kung gaano kalungkot ang kanyang pagkamatay. Ang muling pagkakatawang tao ni Rayama ay pinahintulutan. Ang mga Diyos ay nangako sa kanya ng isang bagong katawan at isang pangalawang pagkakataon sa buhay bilang isang walong taong gulang na bata. Ipapadala siya sa ibang planeta habang iniingatan ang lahat ng kanyang alaala. Ang mga Diyos ay nagbigay kay Rayama ng patnubay at impormasyon para sa kanyang bagong pag-iral bago siya ipadala sa kabilang mundo, pati na rin ang tulong sa paggawa ng isang salaysay tungkol sa kanyang nakaraan. Si Rayama ay muling nagkatawang tao sa safe hall ng planeta. Iniwan ng mga Diyos si Rayama nang makarating sila sa kabilang mundo dala ang isang libro na may kasamang impormasyon tungkol sa lugar pati na rin ang ilang mga tool. Pagkatapos ay sinusuri ni Rayma ang kanyang mga kakayahan. Natutunan din niya ang tungkol sa slimes at, sa tulong ng kanyang manual, natutunan kung paano gumamit ng mahika upang paamuhin ang mga hayop. Namuhay mag-isa si Raya Ma sa gubat dahil dito. Dumating ang mag-ama ni Reinhardt makalipas ang ilang araw. Si Ilai Arya, ang kanyang anak, ay ipinakilala rin kay Rayma, na tuwang-tuwa nang makita silang lahat. Nalaman ng pamilya Jamil ang malaking koleksyon ni Rayman ng mga slimes at nagtanong kung kasya ba silang lahat sa kanyang flat. Pagkatapos ay ibinigay ni Rayma ang utos para sa kanyang mga islam na pagsamahin. Pagkatapos nito, sinabi nila na nais ni Ilai Arya na mapaamo ang kanyang unang slime dahil ang kanyang pamilya ay angka ng mga halimaw na tamers. Hinanap nila ang gubat ngunit wala silang natuklasan, kaya tinanong nila si Rayama kung maaari niyang ipakita sa kanila. Ipinakita sa kanila ni Rayama ang lokasyon ng mga slime sa isang mapa. Hinanap din ni Ilai Arya ang opinyon ni Rayama sa mga slime dahil hindi siya pamilyar sa kanila. Bilang resulta, ipinakita ni Rayma ang kanyang dalawang pinakahuling likha, isang slime scavenger at isang slime cleaner. Ang slime ng tagapaglinis na maaaring agad na magalis ng napakatigas na dumi, ay bumulaga sa lahat. Gusto ni Eli Arya na makuha ang isang slime na nagiging mas malinis na slime. Tinanong niya siya tungkol sa mga kinakailangan para sa paglikha ng tulad ng isang slime, ngunit si Rayma ay hindi mapalagay at ipinaalam muna sa mga lalaki ang tungkol sa kanila na ang lahat ng mga babae nang sabihin sa kanila ni Hughes na kailangan niyang gamitin ang kanilang ginamit na tubig na pampaligo upang pakainin ang slime. Bilang resulta, sinampal ng lahat si Hughes, tinuturuan siyang maging mas sensitibo. Hinihiling ni Rayaman na si Eli Arya sa paghuli ng isang slime dahil alam niya sa nakaraan ni Rayaman na ang paggawa nito ng mag-isa ay mahirap pagkatapos ay umalis siya na may dalang isang balde ng maruming tubig at sa pagtatapos ng araw ay napaamo ang kanyang unang slime. Tinanong si Rayama kung gusto niyang sumama sa pamilya Jamil sa gabi. Kaya naman hinikayat ni Ilai Arya si Rayama na sumama sa kanyang pamilya. Sinimula ni Rayama ang pag-impake ng lahat ng kanyang mga kasangkapan at kumuha ng mga ari-arian pagkatapos niyang pumili, na nagpasaya sa kanya. Pagkatapos ay nagpaalam siya sa mga sculpture ng Diyos na kanyang ginagawa. Sinundo ng pamilya Jamil si Rayo kina umagahan ng handa na siyang umalis. Pagkatapos ay nagsumite si Sebas ng isang dimensyon na magic at dalawang sasakyang hinihila ng kabayo ang lumabas mula sa kanyang portal. Natuklasan ng pamilya Jamil na pinagkadalubhasaan ni Rayama ang lahat ng sangkap ng mahika habang naglalakbay sa susunod na nayon ng Gimyo. Bilang karagdagan, sinabi ni Rayama na maaari pa rin niyang gamitin ang alchemy biglang huminto ang sasakyan ng magdilim, at lumubog si ilay Arya sa mga bisig ni Rayama. Nabatid sa pamilya Jamil ang mga hamon na dulot ng lindol. Nagboluntaryo si Rayama na tulungan sila at gumawa ng kapote na ginawa niya mula sa kanyang mga mahigpit na slimes. Pagkatapos ay tiningnan ni Rayama ang isyo at gumawa ng harang na pumipigil sa kanila na mabasa sa ulan. Pagkatapos, gamit ang mga antang-antang sa lupa, binago ni Rayama ang lupa sa mga brick. Nalutas ni Rayma ang isyo sa pamamagitan ng paggamit ng kanyang mga Islam. Ang lahat ay namangha kay Rayma, at nagpahayag sila ng kanilang pasasalamat sa pagsama niya sa kanila sa kanilang paglalakbay. Naglakbay si Rayma sa lungsod ng Gmail sa umaga, na ginawa ang kanyang unang paglalakbay sa isang bagong lugar mula nang siya ay muling isilang sa Seifal Universe. Pagkatapos noon, nagsimba si Rayma at ang pamilya Jamil upang gumawa ng ID card para sa kanila, hinanggad nilang malaman ang mga istatistika ni Rayama. Pagkatapos nito, dinala si Rayama sa isang silid kung saan ginamit niya ang isang kristal na bato upang itayo ang kanyang ID. Natutuwa ang mga Diyos na muling makausap si Rayama matapos siyang tawagin sa kanilang presensya. Naniniwala si Rayama na siya ay pumanaw muli, ngunit tiniyak sa kanya ng mga Diyos na ang kanyang katawan ay hindi nasaktan at ang kanyang kamalayan lamang ang tinawag sa kanila. Natuklasan ni Rayman na maaari siyang laging sumangguni sa mga diyos sa templo. Pagkatapos ay pinuri ng mga diyos si Rayman sa pagpapaamo sa lahat ng mga bagong slimes at sa kakayahang makabuo ng mga hindi pa natuklasang slimes tulad ng mga slime na naglilinis at scavenger. Natuklasan din ni Rayman na ang pamilya Jamil ay may pinagmulan din sa lupa. Ito ay isang batang babae at ipinadala rin siya ng mga diyos sa seifal na bumuo ng sining ng pagpapaamo ng mga halimaw pinu protektahan na sila ngayon ng mga Diyos, katulad ni Rayaman, dahil nagpakasal sila sa pamilyang Jamil. Natuklasan din ni Rayaman na si Eli Arya ay may mga kakayahan na katulad ng sa kanyang mga ninuno sa lupa. Nagpatuloy ang Diyos sa pagsasabi na mayroong ilang mga tao sa lupa. Minsan ay nagpadala sila sa mundo ng isang otako na nagnanais ng makapangyarihang mahika sa kabila ng kanyang mahusay na lakas, hindi niya nalampasan ang kanyang mga alalahanin mula sa kanyang naunang buhay bilang isang otako at nauwi sa isang mapurol na pag-iral. Ang mga Diyos ay nagalak sa pagiging natatangi ni Rayama at sa kanyang pagpayag na sumubok ng mga bagong bagay. Bago ibalik, natuklasan ni Rayama na ang ibang mga Diyos ay naaakit din sa kanya. Ang paglipat ng katayuan ni Rayama ay nailipat at natutunan niya ang lahat ng kanyang mga halaga ng katayuan ng ang kanyang kamalayan ay naibalik sa kanyang sariling katawan. Nang maglaon, pinayuhan si Rayama na sumali sa isang guild sa Jamil Manor. Pinayuhan siya ni Elise na ingatan ang sarili para hindi siya pagsamantalahan ng iba. Ang dahilan ay si Rayama ay may napakaraming natatanging kakayahan para sa kanyang edad. Si Ilai Arya, gayunpaman, ay interesado sa kakayahan ni Rayaman na gumamit ng mahika. Inalok ni Rayaman na dapat silang magsanay ng magic ng magkasama sa kanilang bakanteng oras dahil hindi masyadong magaling si Ilai Arya. Nagparehistro si Ilai Arya bilang isang halimaw na tamer kinabukasan, dahil si Rayaman at ang pamilyang Jamil ang kanilang ruta patungo sa Tamer Guild. Ngunit dahil ang ranggo ay batay sa lakas ng halimaw, si Rayaman ay nasa problema. Dahil sa mahihinang slimes, si Rayema, isang slime tamer, ay hindi nakapag-rank up sa loob ng guild. Kaya naman, naisip ni Rainbok na dapat sumali si Rayema sa Adventurer's Guild dahil mas bagay ito kay Rayema. Gayunpaman, upang makasali sa guild ng mga explorer, kailangang ipakita ni Rayema ang kanyang galing sa pakikipaglaban. Ang unang pagsubok ni Rayema ay nangangailangan sa kanya na gumamit ng busog at palaso upang tamaan ang iba't ibang mga target walang problema si Rayma sa ehersisyo, at walang kahirap-hirap niyang tinamaan ang bawat target. Ang mataas na antas ng kakayahan ni Rayma ay nasiyahan sa Guildmaster at sa pamilyang Jamil. Ang susunod na hakbang ay para kay Rayma na ishoot ang kanyang pana sa mga gumagalaw na target. Matagumpay na nakumpleto ni Rayma ang pangalawang pagsubok sa pamamagitan ng pagpindot sa bawat target. Tinamaan niya ang bawat target bago siya inatake ng Guildmaster. Naitaboy ni Rayma ang pananakit at nagtagumpay sa bawat pagsusulit. Natanggap ni Rayma ang kanyang G-Rank Explorer ID card at opisyal na nakarehistro bilang isang explorer. Pagkatapos ay ipinaliwanag kay Rayma ang pangangailangang tuparin ang mga pakikipagsapalaran upang umunlad sa rango. Lumingon si Rayma sa paligid ng guild at nagpasya na pumili ng clan ng quest bilang unang kahilingan. Nakilala niya si Mia kinabukasan. Natuwa siya na si Rayama ay sabik na tulungan siya sa kanyang isyo sa basura. Natuklasan ni Rayama na wala nang naglilinis sa basurahan sa tabi ng kanyang tahanan at ang basurang iyon ay pumapasok sa bahay ni Mia sa pamamagitan ng isang nasirang pader. Tinawag si Slimes, ang tagapaglinis at scavenger ni Rayama, at sinabihan si Slimes na ubusin ang lahat ng basura. Nilinis ni Rayama ang landfill gamit ang kanyang mas malinis na Slimes nang maalis na ang mga basura. Kasama ang kanyang mga klingi na slimes, inayos din niya ang basurahan at mga dingding ng tahanan ni Mia. Ang tulong ni Rayama ay nagbigay daan sa kanya upang matapos ang kanyang unang paghahanap ng mabilis, at si Mia ay tuwang-tuwa. Pagkatapos ay nagpaalam si Rayama sa lahat at nagtungo sa guild para kunin ang kanyang award. Nakatanggap si Rayama ng isang malaking premyo mula sa guild at nalaman na itinaas ito ni Mia bilang pagkilala sa kanyang mahusay na pagganap. Pagkatapos ay tinawag siya ni Guildmaster Worgen. Dahil wala pang nakakapag-alis ng tambakin, pinuri niya si Rayama. Nang hilingin ni Worgen kay Rayama kung maaari niyang linisin ang mga pampublikong hukay sa banyo pagkatapos nito, binigyan si Rayama ng isang natatanging paghahanap. Natuklasan ni Rayama na walang tumanggap sa paghahanap dahil ito ay inalok ng administrasyon ng bayan. Napakatipid nila at ang mga residente ng slum na madalas humawak sa gawain ay tumututol ang hindi magandang kondisyon sa pagtatrabaho ang dahilan. Sumang-ayon si Rayama sa gawain at sabik siyang tulungan si Worgan sa paglutas ng isyu. Bukod pa rito, kailangang ipaalam ni Raya mas sa pamilya Jamil ang mahihirap na kalagayan. Ipinalam ni Raya mas sa pamilya Jamil ang tungkol sa trabaho sa gabi. Nagpadala si Reinhardt ng isang opisyal upang tingnan ang isang posibleng kaso ng pagnanakaw sa pananalapi ng isang lokal na opisyal nagpa siya ang pamilya Jamil na tulungan kaagad ang mga residente ng slum at naghanda para sa depensa. Kinabukasan, nang tumayo si Rayama sa harap ng mga banyo, namangha siya sa masangsang na amoy ng mga ito. Pagkatapos ay inihanda ni Rayama ang kanyang sarili at tinawag ang kanyang mga islam. Pagkatapos ay nagsuot siya ng mga damit na magsasanggalang sa kanya mula sa amoy, at pumasok siya sa unang hukay. Agad na inutusan ni Rayama ang kanyang scavenger slimes na ubusin ang lupa kapag ang isang nakakatakot na amoy ay lumabas. Ang silid ay kasunod na nilinis ni Rayama gamit ang kanyang talento sa paghuhugas. Sa tulong na maraming sustansya na kanilang kinain, mabilis na dumami ang scavenger slimes ni Rayama matapos niyang matagumpay na linisin ang unang hukay. Pagkatapos nito, sinuri niya ang data ng kanyang mga islam at natuklasan na ang mga hukay ay naglalaman ng mga mapanganib na materyales. Ang pamilya Jamil at the Guildmaster ay ipinaalam tungkol sa nakakalason na miyazma sa hukay ni Rayama. Nag-aalala si na Elise at Eli Arya na baka maulanghap ni Rayama ang ilang lason. Nagpasalamat si Rayama sa kanilang pagmamalasakit at sinabi sa kanila na maayos na siya. Pagkatapos, dahil sa mga mapanganib na materyales sa trenches, hiniling ni Worgan at ng pamilya Jamil na wakasan na ni Rayama ang ekspedisyon. Ang katotohanan na ang mga palikuran ay nagpapakita ng banta sa mga residente ng bayan ang nagudyok kay Rayama na magpatuloy. Ipinakita ni Rayama ang kanyang mahusay na antas ng pagpapaubaya sa lason ng tangkaing hikayatin siya ng pamilya Jamil na huwag kunin ang peligrosong trabaho. Kaya naman pumayag ang pamilya Jamil sa kanyang planong isagawa ang misyon. Naumagahan, nagpadala si Guildmaster Worgen ng mga karagdagang explorer para tulungan si Rayama. Upang maiwasan ang sino man na magkasakit mula sa mga nakakalason na kemikal, binantayan ng mga adventurer ang mga butas ng hukay habang si Rayama ang nag-aalaga sa paglilinis ng mga hukay. Lumaki ang mga slime at sa pamamagitan ng pagmamay ng isang libong scavenger slime, maaari silang magsama-sama upang makabuo ng isang king slime, kaya naging mas mabilis at mas mabilis si Rayma sa paglilinis ng mga hukay. Nagawa ni Rayma na ganap na linisin ang mga hukay at alisin ang lahat ng mapaminsalang materyales sa loob ng tatlong araw. Kasunod nito, ang nagawa ni Rayma sa paglilinis ng lahat ay labis na ikinatuwa ni Mia. Naalala niya ang kanyang ina na naghihintay sa kanya tuwing umaga sa paglalakad pa uwi. Hinihintay ni Eli Arya at ng iba pa ang pagbabalik ni Raya mapagkatapos ng kanyang mahirap na trabaho habang binubuksan niya ang pinto. Si Raya Ma ay nagsimulang umiyak nang ipahayag niya ang kanyang kaligayahan sa pagkakaroon ng isang mapagmahal na pamilya sa bagong sanlibutan. Pagkatapos ay nakatulog si Raya Ma, na nagbibigay sa kanya ng pagkakataong makapagpahinga at mabawi ang kanyang lakas. Kinaumagahan, naghanda ng almusal si Ilay Arya. Gusto niyang pasayahin si Rayama. Sinurpresa siya ni Ilay Arya sa tulong ng kanyang ina at ng mga tauhan. At ipinahayag ni Rayama ang kanyang pasasalamat para sa napakasarap na brunch. Sinadjan ni Rayama naturuan si Ilay Arya kung paano gumamit ng mahika dahil siya at ang pamilya Jamil ay nakita sa labas ng Gimyo sa isang bundok pagkatapos ng almusal. Pagkatapos ay pinaghalo ni Rayman ang dalawang natatanging spell upang lumikha ng napakarilag na mahika ng apoy. Namangha si Ilay Arya. Interesado si Ilay Arya na matutunan ang spell ni Rayman nang gumawa siya ng mga bula na lumulutang sa mga ito at nagpakita ng iba pang water magic tricks. Nagtagumpay si Ilay Arya sa paggawa ng mga bula ng sabon. Mabilis silang sumabog kaya inalok siya ni Rayman ng ilang payo na sinubukan niyang isabuhay sa pangalawang pagkakataon na ginamit ni Eli Arya ang spell, muli siyang naging matagumpay sa paglikha ng mga bula ng sabon. Pagkatapos ay nagpakita si Ryman ng isa pang mahika, at gumawa siya ng isang malaking bubble ng sabon na hindi pumutok. Ang bula ay namangha sa lahat, at lahat sila ay nagustuhang makipaglaro sa kanila. Pagkatapos ay nagdagdag si Ryman ng tubig sa bula, na nagpapahintulot sa kanya na hugis ang katawan ng bula sa iba't ibang mga nilalang pagkatapos ay lumikha siya ng isang isda na lumalangoy sa hangin. Pinuri ni ilay Arya si Rayama sa kanyang napakatalino na mga mungkahi. Pagkatapos ay nagpractice si ilay Arya ng mga bagong spell. Nagpatuloy siya sa pagkuha ng mas makapangyarihang mga spell sa kalaunan ay pinagkadalubhasaan ang lahat ng ito sa isang araw habang nagsasaya sa paggawa nito. Si Rayama ay nakakuha ng maraming spells, at si Camille ay namangha sa kung gaano kabiles na master ni Rayama ang lahat ng ito. Pagkatapos ay nagpakita si Sebas na gustong turuan ng Rayama Space Magic. Ang kakayahan ni Rayama na gumamit ng Teleportation Magic ay ipinahayag kay Sebas. Dahil dito, inisip ni Sebas na maraming pangako si Rayama at sinadya niyang turuan muna siya ng Warp Spell. Pagkatapos ay tinuruan ni Sebas si Rayama ng karagdagang mga Spelling. Si Rayama at Sebas pagkatapos ay gumamit ng Warp upang bumalik sa iba. Bumisita ang pamilya Jamil at Rayma sa abandonadong minahan sa North Gimil Kinabukasan. Dapat magsanay si Ilay Arya sa pakikipaglaban dahil bilang isang maharlika, sa kalaunan ay kailangan niyang makipag-away sa mga magnanakaw o halimaw. Nang makarating sila sa minahan, tinawag ni Rayma ang lahat ng kanyang mga slime mula sa kanyang dimensional na tirahan at nagsimula silang labanan ang mga nilalang doon sinaraya Narayama at Ilay Arya ay binalaan ng knights ng pamilya Jamil na laging sumunod sa kanila dahil may mga bitag sa mga minahan. Pagkatapos ay natagpuan ang unang halimaw, ito ay isang malaking mantis. Hinihiling ni Hyos na swertehin si Ilay Arya sa kanyang laban, at gumamit si Ilay Arya ng mga arrow ng yelo upang subukang patayin ang halimaw. Bagaman nag-aalala ang lahat sa kanya, nagawang patayin ni Ilay Arya ang kanyang unang kalaban apat na halimaw ang nagkatotoo habang patuloy silang naglalakbay, at pinahintulutan si Rayama na sumali sa labanan. Napagtanto noon ng iba na si Rayama ay sanay sa malapitang pakikipaglaban na ikinatuwa ni ilay Arya. Nakita ni ilay Arya ang isang metal na slime nang sila ay handa ng lumingon. Gumamit si ilay Arya ng salamangka ng yelo upang pigilan ang pagtakas ng slime dahil nilayon niyang makuha ito. Pagkatapos ay kinuha ni Ilai Arya ang metal na slime sa kanyang mga bisig at napilitang ibigay ito kay Ryama. Pinasaya ng bagong slime si Ryama, at pinasalamatan niya si Ilai Arya para dito. Pagkatapos ay lumingon siya upang tingnan ang kanyang mga slime at nagpasya na ang kanyang metal na slime ay kailangang pakainin. Kaya ginamit ni Ryama ang kanyang mga kakayahan sa alchemy upang baguhin ang kalawang sa lupa sa top-notch na metal. Ang lahat ay humanga sa mga kakayahan ni Rayama sa alchemy at hindi makapaniwala na magagawa ni Rayama ang pulang buhangin sa mataas na kalidad na metal. Ipinakilala ni Rainbox si Rayama kay Serge Morgan, isang negosyante, sa gabi. Natuwa si Serge sa mga paninda ni Rayama at gusto niyang tulungan si Rayama sa pag-promote ng mga ito. Inilarawan ng pamilya Jamil ang sitwasyon kay Serge na nagbabala na kung may makaalam na ang mga premium na item ay ginawa ng isang maliit na bata, maaari itong magresulta sa isang malaking problema. Pagkatapos ay sinabi ni Reinhardt na dapat makuha ni Rayma ang lahat ng mga nalikom. Ang lahat ng mga explorer ay ipinatawag sa guild sa mga sumunod na araw, at ipinalam sa kanila ng guildmaster na may natagpo ang makapangyarihang mga nilalang sa mga minahan. Inaasahan ang lahat na tumulong sa pamamaril ng halimaw ng Guildmaster. Pagkatapos ay dumating ang pagpaplano para sa susunod na araw na pagsira sa mga nilalang sa mga minahan. Kinwestyon ni Ilay Arya ang mga aksyon ni Raya habang tinitingnan niya ang mga kakayahan ng kanyang slime. Nais malaman ni Rayma kung ano ang hindi nagustuhan ng kanyang metal na slime at natuklasan niya na ang nilalang ay natatakot sa asido. Nang maging bola ang kanyang slime, gustong kunin siya ng ibang adventurer habang naglalaro sila. Kaya tagad na ipinadala ni Rayama ang kanyang mga slime pabalik sa kanyang dimensional na tahanan. Si Rayama at ang mga explorer ay naglakbay sa minahan ng Gimil. Pagkatapos ay nakakita sila ng dalawa pang ruta, kaya naghati sila sa dalawang partido upang maalis ang bawat nilalang sa mga minahan. Nang makatagpo sila ng mga nilalang, pumasok ang koponan ni Rayama sa battle stance. Ang mga hayop ay madaling natalo sa kanila. Bigla nilang nalaman ang mga karagdagang hayop. Pagkatapos ay iminungkahi ni Rayaman na gamitin ang kanyang sound bomb magic upang salakayin ang mga nilalang na paniki. Pagkatapos ay gumawa si Rayaman ng isang spell na gumamit ng sound wave para hampasin ang mga hayop. Natuklasan nila ang isang bundok na natatakpan ng mga patay na paniki matapos magawa ni Rayaman na sirain ang bawat kaaway sa isang pag-atake lamang. Gumawa sila ng desisyon na lumabas sa minahan pagkatapos naganap na itapon ng Raymes Slimes ang lahat ng mga paniki. Nalaman nila bilang isang beses na ang makapangyarihang mga duwende ay nakita sa mga minahan na nasugatan ng pangalawang hanay ng mga matatapang na manlalakbay. May pinaplano ang Guildmaster. Sinadya niyang mapalibutan ang lahat ng mga duwende. Ang matapang na manlalakbay ay bumalik sa minahan at iginuhit ang mapanganib na mga duwende doon. Matagumpay na nadala ni Mia ang mga goblins sa bitag ni Rayama. Pagkatapos ay ginamit ng mga nakaligtas si Rayama upang sirain ang mga natitirang goblins gamit ang magic at poison darts matapos ang lahat ng goblins ay matuno ng asid sa bitag. Ang iba pang mga explorer ay nakikipaglaban sa mga goblins noong sila ay nasa sentro ng minahan. Matapos patayin ang ilang duwende, nakita ni Rayama na ubos na ang kanilang supply ng mga arrow at mas maraming duwende ang umuusbong. Nang maglaon, dahil nangunguna ang mga goblins, gumawa si Rayaman ng diskarte para gamitin ang kanyang mga slime para lipulin ang bawat goblin. Si Raya mapagkatapos ay nag ng halos apat na libong slimes, at pinalibutan nila ang makapangyarihang mga duwende. Agad niyang ginamit ang kanyang sound bomb magic, na naging sanhi ng lahat ng goblins na hindi makagalaw. Pagkatapos ay nagbigay siya ng utos para sa kanyang mga islam na labanan ang mga goblins. Ang lahat ay inutusan ni Guildmaster Morgan na tumayo sa likod ni Raima, at nagkaroon sila ng matinding pagnanais na palayasin ang mga goblins. Si Rayama at ang kanyang mga slimes ay nagawang alisin ang mga duwende bilang kinahinatnan. Lumitaw ang commander ng duwende habang handa silang ipagdiwang ang kanilang tagumpay. Nakatago ang malalaking duwende, at ang goblin commander ay ay ng mga hog goblins. Agad na nagbigay ng utos si Rayama para sa kanyang mga slimes na salakayin, at matagumpay silang natalo ang lahat ng makapangyarihang goblins. Hiniling ni Rayama sa lahat na magtipon-tipon sa paligid niya pagkatapos ng kanilang pakikibaka, kung saan pinaghiwa-hiwalay ng mga islam ang mga bangkay ng goblins. Natuklasan ni Rayama na mahirap tanggalin ang dumi ng goblin, at pinuri ni Mia si Rayama sa sandaling bumalik si Rayama sa labas, natuklasan niya na ang kanyang mga islam ay nabuo mula sa monster researcher na si Lepin. Ang lahat ng mga explorer ay dumating at nagpahayag ng kanilang pasasalamat kay Rayama para sa kanyang natitirang tulong ngayon. Naging matagumpay sila sa pagkumpleto ng kanilang gawain, na ikinatuwa ni Rayama. Natuklasan ng iba pang mga explorer na ang hilang slimes ay gumagamit lamang ng tubig at nakukuha ang kanilang nutrisyon sa pamamagitan ng photosynthesis sa paglalakbay pabalik. Lahat ay nagpahayag ng pagkamangha at paghanga sa lakas ni Rayaman sa paggamit ng kanyang mga islam. Gusto ni Rayaman na pakalmeyan si Jeff nang lumubog ang gabi. Sinamahan siya ni Rayaman dahil hindi pa siya pagod. Maaring magpahinga si Rayaman kasama ang iba pang mga explorer, ayon kay Jeff si Raya Ma ay hinimok ni Mia na magsimula ng sarili niyang paglalaba pagkatapos niyang maywan sa bahay. Pagkatapos ay ipinaalam sa pamilya Jamil ang matagumpay na misyon ni Raya Ma sa minahan. Namangha si Eli Arya sa pagsasarili ni Raya Ma, at nagtataka siya kung bakit nagpa siya itong magpatakbo ng isang laundromat. Gayunman, ipinahayag ni Raya Ma ang kanyang pasasalamat sa pagmamahal ng pamilya. Ang desisyon ni Rayama ay nagpagalit kay ilay Arya, ngunit iginagalang ni Elise ang pinili ni Rayama. Ang pinili ni Rayama ay sinuportahan ni Elise dahil gusto rin niyang magmature. Gayunpaman, ipinaalala niya sa kanya na siya ay labing isang taong gulang pa lamang at mahal pa rin siya ng kanilang buong pamilya. Ipinahayag ni Rayama ang kanyang pasasalamat, at nagdagdag si ilay Arya ng isang takda. Tatlong taon silang hindi magkikita ayon sa kanya dahil kailangan niyang pumasok sa Magic Academy Kapag nagbakasyon si Rayma, dapat niyang igalang ang kanyang salita na maglalaan siya ng maraming oras kasama siya Pagkatapos ay sinabi ni Elise na hanggang sa umalis ang kanilang pamilya sa bayan, kailangang ipagpatuloy ni Rayma ang pagtulog sa mansion ng pamilya Jamil Pagkatapos ay nagtanong si Rayma kung gaano katagal nilayo ng pamilya Jamil na manatili sa Gimel Nalaman ni Rayama ang tungkol sa mga polakan ng Grail sa ganitong paraan. Sila ay mga polaka na maaring gamitin sa paggawa ng mga sandata, baluti, o gamot. Nagpapakita lamang sila sa ilang mga panahon ng taon, ayon kay Rainbok. Sinabi ni Rainbok na hinahabol nila ang mga ibong lamurin dahil inakala ni Rayama na nilayo ng pamilya Jamil na hulihin ang mga polaka ng Grail. Si Raiyama, gayon paman, ay nakakita ng mga larawan ng mga nakamamanghang ibong lumurin mula kay ilay Arya. Pagkatapos ay nagtanong si Reinhardt tungkol sa intensyon ni Raiyama na maglunsad ng kanyang sariling kumpanya. Pagkatapos ay sinabi ni Raima, gusto kong magpatuloy sa paggawa ng mga pakikipagsapalaran bilang isang adventurer, idinagdag, pinaplano kong magbukas ng laundry gamit ang aking mas malinis na mga slime. Pagkatapos ay sinabi ng mga kasambahay na ang paglilinis ng slime ni Rayama ay maaaring maalis ang anumang mancha at gumagana ng mahusay. Biglang humingi ng pabor si Reinhardt. Upang walang karagdagang halimaw na gagawa ng mga pugad sa mga minahan, hiniling niya kay Rayama na panapanahong siya sa atin ang mga ito. Kinabukasan, pumunta si Rayama kay Serge at humingi ng patnubay kung paano buksan ang kanyang laundry. Natuwa si Serge sa kanyang mas malinis na slime at naisip na ang kumpanya ni Rayama ay may magandang kinabukasan. Dapat sumali si Rayama sa Merchant Guild na ipinayo ni Serge na gawin niya. Pagkatapos, sumakay sila ng karuahe papuntang Guild House dahil gusto ni Serge na dalhin si Rayama para makita ang Merchant's Guild. Pagkatapos ay nagpakilala ang Guildmaster ng Merchant Guild na si Galese kay Rayama. Nang malaman ni Galesa ang tungkol sa konsepto ng negosyo ni Rayama, naisip niyang magandang ideya para sa kanya na magsimula ng laundry gamit ang kanyang hindi karaniwang paglilinis ng mga slime. Pagkatapos ay ipinakita niya ang papeles sa pagpaparehistro kay Rayama. Ipinakita rin niya kay Rayama ang isang murang lokasyon upang magtayo ng isang tindahan. Mayamaya -maya, lumitaw si Rayama. Laking gulat niya ng matuklasan ang perpektong site para sa kanyang tindahan nang ipaalam niya kay Eli Arya ang kanyang pinili, nagboluntaryo si Serge na hawakan ang mga papeles para sa isang nominal na bayad. Biglang ibinalita ni Serge kay Ryman na sapat na ang kanyang nalalaman para magsimula ng isang kumpanya. Nagsimulang magtrabaho si Ryama sa pagtatayo sa mga sumunod na araw. Agad niyang inilatag ang saligan para sa kanyang laundry gamit ang kanyang mga slimes. Kaya, sa tulong ng knights ng pamilya Jamil, mabilis na inayos ni Ryama ang kanyang laundry. Kinabukasan, nagpakita rin si Mia at ang iba pang mga explorer. Ang mga explorer ay sabik na mabuksan ang laundry ni Rayama matapos ipahayag ni Mia ang kanyang pagmamalaki kay Rayama. Pagkaraan ng ilang araw, natapos na ang kanyang tindahan, at tinawag niya itong Bamboo Forest dahil naniniwala siyang gagawa ito ng top G. Nais ni Rayama na magsagawa ng isang party noong gabing iyon upang pasalamatan ang lahat ng kanyang mga kaibigan sa kanilang napakalaking tulong. Nagdesisyon si Rayama na bisitahin ang simbahan. Nagpunta si Rayama sa simbahan bilang isang resulta, at ang kanyang espiritu ay dinala sa mundo ng mga Diyos. Si Rayama ay sinalubong ni Kufo, na napansin din ang kawalan ng ibang mga Diyos. Naging masaya si Gan sa isang idol concert, ayon kay Kufo, na ibinunyag din na si Lul Asha ay namimili sa Earth. Kaya naman nagulat si Rayama, at ipinahayag sa kanya ni Kufo ang kanyang sariling mga interes nang lumipas ang itinakdang oras, ipinaalam sa kanya ni Kufo na bilang kinahinatnan ng kanyang pag-iisip na umaayon sa kanyang katawan, siya ay naging mas bata. Umalis si Raya mapagkatapos noon at umuwi, inaabangan ang kanyang selebrasyon sa susunod na araw. Inaabangan ng lahat ang party ni Rayama dahil inimbitahan niya ang lahat ng kanyang mga kaibigan. Si Rayama at Ilay Arya ay nagluluto sa background sa tulong ni Nalilia at Maid Ariani gumawa sila ng masasarap na pagkain para sa pagtitipon. Pagkatapos ay sinabi ni Eli Arya na dumating si Serge at ang mga tauhan sa kanyang laundry. Ang katotohanan na ang may-ari ng negosyo ay isang labing isang taong gulang na batang lalaki ay namangha sa dalawang magkapatid. Medyo mature na si Rayma para sa kanyang edad, sabi ni Serge. Pagkatapos ay nagpakita si Rayma, at pinuri ni Serge si Rayma sa kanyang laundry pagkatapos ay ipinakilala ang kambal na sina Carla at Callum kay Rayama. Ang dalawang kambal, na napakabata din ngunit may maraming kadalubhasaan, sabi ni Serge, ay magbibigay sa kanya ng maraming benepisyo. Sinabi ni Rayama na ang mga labahan ay inilagay sa isang bag, at ang kliyente ay tumanggap ng isang cheque ng paghahabol upang ipakita kung paano gumagana ang kanyang negosyo sa paglalaba sa dalawa. Pagkatapos ay linisin ng mga panlinis na slime ang mga bag ng maruming damit sa silid. Ang kambal ay nabigla sa dami ng slime at sa kanilang kakayahang mag-opera. Sinabi ni Rayman na ang anumang dumi ay maaaring alisin ng mga slimes, ang kailangan lang ay panghuling inspeksyon. Mabilis na naunawaan ng dalawa kung paano gumagana ang kanyang negosyo sa paglalaba. Matapos silang makita ang hostel ng mga empleyado, iminungkahi niya na pumili sila ng kanilang silid. Nagsimula ang selebrasyon ni Rayman ng sabay-sabay na pumasok si Mia at ang iba pang mga kaibigan niyang adventurer pagkatapos ay binigay sa kanila ang lahat ng ketakam-takam na inihandang pagkain ni Rayama. Pagkatapos, si Rayama ay sabik sa pagbibigay ng talumpati. Pagkatapos ay nagsimulang magsalita si Rayama, at natuwa si Mia sa kanyang pagkilos na parang isang may gulang na may sapat na gulang. Pagkatapos ay nagpahayag siya ng pasasalamat sa kanyang mga kaibigan sa pagbisita sa kanyang negosyo at ipinagkaloob ang mga pagbati sa lahat nang maglaon, nang mag-usap sina Worgan at Galese. Sinabi ni Galese kay Ryaman na may magandang kinabukasan ang kanyang negosyo sa paglalaba. Pagkatapos noon, nagtanong si Ryama kung gusto ba ng pamilya Jamil ang kanyang lutuin. Dahil maharlika ang pamilya Jamil, nakaramdam ng takot si Ryama. Pagkatapos ay dumating si Namiya at Jeff, mahilig sila sa luto ni Ryama. Tuwang-tuwa ang lahat sa bagong handang pie ni Eli Arya nang lumabas siya dala ang dessert pinuri ni Rayma ang kambal sa kanilang tulong nang matapos ang selebrasyon. Ang unang araw ng trabaho ni Rayma ay nagsimula kinaumagahan. Pagkatapos ay nagpakita si na Carla at Kalem at nagtrabaho sila sa tindahan kasama si Rayma at Ilay Arya. Gusto noon ni Rayma na bisitahin ang guild para ipaalam sa kanila na bukas na ang kanyang laundry. Pumunta rin si Ilay Arya, may magic lessons siya at nagpaalam kay Rayma. Pagkatapos ay lumabas si Rayama sa guild house, at alam na ng mga explorer na nagbukas na ang laundry ni Rayama. Sa kanilang pag-uwi, sinadya nilang huminto sa laundromat ni Rayama. Pagkatapos nito, nagsimulang magtrabaho ang mga explorer, at pumayag si Rayama na sumama sa kanila sa isang misyon. Pagkatapos ay binati siya ni Mele ng swerte sa kanyang paglalakbay. Bumisita siya sa mga minahan ng Gimel sa hapon at tinalo ang bawat nilalang doon. Ang kanyang mga slimes ay nanggolekta ng mga halaman para sa kanyang misyon pansamantala. Nakatagpo ni Rayma ang maraming kliyente pagkatapos makumplito ang kanyang assignment. Nagteleport kaagad ka agad si Rayma sa laundry, at marami sa mga kliyente ang natuwa sa tulong ni Rayma. Gayunpaman, nilinis ng mga slime ni Rayma ang mga labada ng mga parokyano, at sa gabi, napanatili nila ang kasiyahan ng patron. Nang malaman ng pamilya Jamil ang tungkol sa matagumpay na araw ng negosyo ni Rayaman, natuwa sila para sa kanya. Gusto ni Rayaman na matulog pagkatapos ng kanilang chat, at binati siya ni Eli Arya ng magandang pagtulog. Naisip niya noon ang dati niyang buhay bilang isang office worker at nagpapasalamat siya sa katahimikang nararanasan niya ngayon. Kinabukasan, makikita ang laundry ni Rayma, at marami siyang nasisiyahang kliyente. Bilang karagdagan, ipinalam ni mas sa dalawang manager na siya ay papunta sa Merchant Guild dahil namangha ang mga babae sa katutuhan ng natanggal na ang lahat ng mancha. Binalak ni Rayman na ipakilala si Guildmaster Galese sa mga kwalipikadong aplikante kapag nakita siya nito. Nang sa wakas ay nakita ng ilang kalaban si Raymond, nagulat sila nang malaman na siya ay isang maliit na bata. Pagkatapos ay isiniwalat ni mas sa kanila na siya ang may-ari ng Bamboo Forest Laundry sinabi niya na sino mang ayaw magtrabaho sa kanya ay maaaring tanggihan ang alok sa trabaho at nililinis niya ang lahat gamit ang mga slimes. Ang karamihan sa kanila ay naghiwa-hiwalay, at dalawa sa kanila ang pumayag na tulungan si Rayama. Si Faye at Lilin, ang kanyang anak na babae, ay nagpakita ng kanilang sarili sa ganitong paraan. Pagkatapos ay ipinakita ni Faye ang kanyang nasaktang binti at nagtanong kung maaari pa ba siyang magtrabaho sa laundry ni Rayama kahit na bali ang binti. Walang issue para kay Rayemoth na nag-isip kung ang kanyang hilang slimes ay maaaring gumaling sa binti ni Faye. Ipinaalam sa kanila ni Rayemoth Ma na mayroon silang mga dorm para sa mga tauhan bago sinabing hindi sila regular na tao. Biglang tinanong ni Rayemoth kung bakit sila may dalang baril. Sinabi ni Faye na dati silang nagtrabaho bilang mga asasin ngunit gusto nila ng pagbabago sa kanilang buhay. Alamang tungkol sa kanilang dating trabaho, tiniyak ni Galese kay Rayama na pareho silang mga disenteng individual. Tuwang-tuwa ang dalawa na tanggapin ang mga alok sa trabaho nang sila ay i-recruit ni Rayama. Pagkatapos ay binigyan ni Rayama ang dalawang bagong empleyado ng paglilibot sa kanyang negosyo sa laundry. Dahil dito, hinangaan ng dalawa ang kanyang tindahan at sabik silang makipagtulungan kay Rayama. Pagkatapos ay ipinakita ang manager na kambal sa mga bagong manggagawa ni Ryman na sina Faye at Lil Ying. Nagulat si Lil Ying sa dami ng slime nang malaman nila ang tungkol sa task order. Para sa kanyang bagong staff, ganito ang naging unang araw nila, at nalaman ni Ryman na sa pangalawang araw nila, marami na silang kliyente. Pagkatapos noon, gusto ni Ryman na pangalagaan ang mga sugat ni Faye habang sina Carla at Callum naman ang bahala sa pananalapi ng laundry. Pagkatapos ay sinundan nila si Ryoma sa kasunod na silid kung saan tinawag ni Ryoma ang kanyang mga slime mula sa kanyang tirahan sa Dimension. Gayunpaman, inayos ng isa sa mga slime ni Ryoma ang nasirang binti ni Faye. Pagkatapos noon, kapwa natuwa si Naliling at Faye na muli na niyang makalakad. Pareho silang nagpahayag ng pasasalamat kay Ryoma para sa kanyang paggaling dahil hindi nila kayang bayaran ng isang karaniwang kurso ng therapy. Natuwa sila sa kanilang matutuluyan ng ipakita sa kanila ni Rayama ang tungkol sa kanilang bagong bahay. Idineklara ng kambal na manager na ang kumpanya ni Rayama ay isang malaking tagumpay matapos siyang mabigle sa mga kita sa araw na iyon. Inaasahan nilang mapapaisip si Rayama na magbukas ng tindahan sa ibang mga lungsod. Talagang nagpapasalamat si Naliling at Faye nang ipaliwanag ni Rayama na sila na ngayon ang nangangasiwa sa pagtiyak sa kaligtasan ng mga laundry gusto ni Ilay Arya na tulungan si Rayma sa kanyang negosyo kinabukasan, ngunit kailangan niyang maghanda para sa paaralan. Minsan pang pumunta si Rayma sa kanyang laundry ng araw na iyon. Pagkatapos ay nasasaksihan namin ang mga slime na nagtatrabaho ng walang pagod sa tabi ng laundry ni Rayma at mga tauhan nito. Pagkatapos ay lumitaw ang iba pang mga explorer at si Mia. Natuwa sila na nilinis kaagad ng mga panlinis ni Rayma ang kanilang mga damit. Dumating at umalis ang gabi ng ikatlong araw ng trabaho, at muling tumaas ng doble ang kita ni Rayama. Pagkatapos ay nalaman ni Rayama na marami rin silang mga bagong kliyente. Noon ay may plano si Rayama na kumuha ng karagdagang tauhan para tulungan sila. Bilang gantimpala sa kanilang pagsisikap, sinadya rin niyang kumuha ng chef para sa mga tauhan. Pumunta si Rayama sa Merchants Guild pagkatapos noon. Ipinalam niya kay Galese na kailangan niya ng kusinero bukod pa sa dagdag na tauhan. Namangha si Galese sa mahusay na kapaligiran sa pagtatrabaho na itinatag ni Rayama sa kanyang kumpanya. Ang tatlong babaeng nakilala kilala ni Rayama kinabukasan ay namangha sa kanya dahil sa pagsisimula ng isang kumikitang kumpanya na napakabata. Pagkatapos nito, nakilala niya ang chef na si Selma, at si Rayama ay sabik na makipagtulungan sa kanya sa hinaharap biglang iminungkahi ni Gal S. sa kanya na mag-operate na rin ng pangalawang laundry si Raya Sa sumunod na mga araw, naging pamilyar ang mga bagong manggagawa sa kanilang pang-araw-araw na gawain, at nazanay na si Raya sa pamamahala ng sarili niyang kumpanya. Pumunta si Raya Ma upang makita ang kanyang kaibigang si Serge, isang mga ngalakal, kinabukasan. Pinuri niya si Raya sa pagsisimula at pagpapalago ng isang kumikitang kumpanya. Pagkatapos, bilang karagdagan sa mga kamanghamanghang bagay na palagi niyang ginagawa, nagtanong siya kung maaari rin siyang gumawa ng hindi tinatagusan ng tubig na damit. Ipinaalam sa kanya ni Serge na malapit nang magsimula ang grill frog season. Hinimok niya si Rayma na gumawa ng hindi tinatagusan ng tubig na damit dahil gusto niyang tumulong sa mga adventurous. Kasunod noon, nakita namin si Eli Arya sa kwarto ni Rayma, Isang tipikal na slime ang pinapakain ni Rayama. Natuklasan ni ilay Arya na pinapakain sila ni Rayama sa pagsisikap na makagawa ng bagong metal na slime. Bukod pa rito, sinabi ni Rayama na nilayon niyang likhain ang hindi tinatagusan ng tubig na damit sa inabando ng minahan sa hinaharap. Sa abandonadong minahan, ninais ni ilay Arya na samahan siya. Natuklasan ni Rayaman na kailangan niyang magtanghal ng musika at bigyan sila ng konsyerto upang mapaamo ang mga ibong lamurin ng maglabas siya ng violin mula sa kanyang bag. Ang katwiran para dito ay dahil mas madaling paamuin ang mga ibon kung gusto nila ang musika. Pagkatapos ay nagsimulang tumugtog ng magandang musika si Eli Arya sa kanyang violin. Pagkatapos, gamit ang kanyang mga slime, nilikha ni Rayma ang hindi tinatagusan ng tubig na damit. Sa kalaunan ay nakompleto nila, at ang damit ay nangangailangan ng oras upang matuyo. Kaya nagpasya si Rayma na gumawa ng manika para kay Eli Arya. Pagkatapos ay gumawa si Rayma ng isang manika mula sa luad gamit ang kanyang kapangyarihan. Natuwa siya sa regalo ni Rayma. Ipinakita ni Rayma ang ilan sa kanyang mga handcrafted na manika na ginawa niya upang maging katulad ng pamilya Jamil at ng kanilang mga kaibigan nang magkasama silang umuwi. Kinaumagahan, nasa laundry niya si Rayma kung saan marami siyang kliyente. Pagkatapos para makalikha ng mas maraming damit na hindi tinatagusan ng tubig, bumalik siya sa minahan ng Gimel. Pagkatapos ay nagpasya siyang ibigay ang mga kasanayan sa pakikipaglaban ng kanyang slime. Ang mga slimes ay tinuruan na makipaglaban sa ganitong paraan, at nagsanay din siya kasama ang kanyang napakalaking king slime. Nang maglaon, ang kanyang slime ay biglang naging isang bakal na slime sa halip na isang Pikachu. Nakilala ni Rayma ang dahilan ng kanyang pagbabago sa isang slime na bakal. Nakita si Rayma sa laundry ng gabing iyon, nang dumating si Fina. Gusto noon ng staff na ipakita kay Rayama ang kanyang mga benta dahil ang kanyang kita ay tumaas ng tatlong beses mula kahapon. Sinabi ng kambal na Kalem at Carla na ilang negosyo ang nagmungkahi ng kanyang laundry. Ang lahat ng kanyang mga kliyente ay naiulat na nasiyahan sa kanyang serbisyo sa paglilinis at pinuri silang lahat ni Rayama para sa isang mahusay na trabaho, ayon sa iba pang mga kawani. Pinuri ng lahat si Rayama bilang isang napakahusay na manager, ngunit nagkomento si Rayama na nakalimutan niyang mag-alok ng mga araw ng bakasyon sa kanyang staff. Humingi ng tawad si Rayama bilang kinahinatnan, ngunit hindi naintindihan ng staff kung bakit niya ginawa iyon. Kasunod nito, sila ay nalulugod na makakuha ng mga araw na walang pasok dahil maraming mga amo ang makukulit at gustong samantalahin ang kanilang mga empleyado. Gusto ni na natratuhin ng maayos ang kanyang mga tauhan dahil nagulat siya na may mga makukulit na employer din sa mundong ito. Kinabukasan ng dumating si Rayama sa Adventurers Guild, pinuri siya ni Maylen para sa kanyang natatanging tagumpay sa kanyang laundry. Ngunit nalaman ni Rayama na ang ilang mga explorer mula sa ibang lungsod ay nakahuli ng isang rare slime. Ipinalam kay Rayama ang lokasyon ng Adventurers Group, at hinanap niya sila. Doon, sinubukan nilang kalimutan ang kanilang inis sa pamamagitan ng pag-inom. Pagkatapos ay binigyan sila ni Rayaman ng isang pagpapakilala, at ang isa sa mga adventurer ay nabalisa. Lasing na lasing ang adventurer at naniwala na, na maliit siya ni Ryaman dahil alam ni Rayaman ang kanilang issue. Bigla siyang napaluha dahil naglakbay sila hanggang sa gimang mula sa isang malayong lungsod at hindi na ibenta ang slime ang pinuno ng grupo, si Shin, ay nagpahayag ng panghihinayang kay Rayama para sa hindi magalang na pag-uugali ng kanyang kaibigan. Pagkatapos nito, sinabi ni Rayama na dahil siya ay isang slime tamer, gusto niyang bilhin ang bihirang slime. Pumayag si Shin na bilhin ang kanilang nahuling slime mula sa kanya, at ipinagkatiwali niya ang autoridad sa pagpepresyo kay Rayama. Nasaksihan ni Rayama ang hindi pangkaraniwang slime, gayon paman, at naiiba ito sa mga amak na slime na nakita niya dati. Ang balitang interesado si Rayama ay ikinatuwa ng matatapang na lalakbay. Pagkatapos ay nagbayad si Rayama ng malaking halaga, na nagudyok kay Kai na magtanong kung sigurado ba siyang bibigyan sila ng dalawang gintong barya bilang kapalit ng slime. Kasunod nito, ipinaalam ni Rayama si Nashin at Kai, dalawang adventurer, na malapit na silang kumita ng pera sa pamamagitan ng pagkolekta ng mga grel na palaka. Bukod pa rito, si Rayama, isang nangungunang G, ay nag na may laundry. Kung interesado sila, inanyayahan niya silang puntahan siya. Sumunod na sinuri ni Rayma ang mga kakayahan ng kanyang bagong slime habang siya ay naghatid sa pasukan ng Gimel Mine. Siya ay bihasa sa pagsuso at ngayon ay may slime na nakakakuha ng dugo mula sa isang patay na hayop. Pagkatapos noon, tahimik na lumipas si Rayma sa mga araw sa laundry habang gumagawa din ng pangalawang manika ng kanyang sarili para kay Ilay Arya. Mayamaya -maya, sumilip si Rayama sa isang libro tungkol sa mga grel na palaka. Inanyayahan si Rayama na sumama kay Ilay Arya nang banggitin niya na gusto ng kanyang pamilya na turuan ang kanyang mga bagong diskarte sa pagpapaamo ng halimaw sa susunod na araw. Sabik si Rayama na matuto ng higit patungkol sa pagpapaamo ng halimaw mula kay Ilay Arya bilang kinahinatnan. Nagpa siya ang pamilya Jamil na magbigay ng mga bagong diskarte sa pagpapaamo ng halimaw sa dalawang bata kinabukasan sa minahan ng Gimel. Pagkatapos ay tinanong ni Elise ang kanilang antas ng pagiging pamilyar sa pag-amo ng halimaw. Sinabi ni Eli Arya na maaari nilang gamitin ang kanilang kaalaman sa pagpapaamo ng halimaw upang makakuha ng akses sa mga kakayahan ng mga pinaamo na halimaw. Bukod pa rito, maaari nilang gamitin ang kanilang mahika upang makipagugnayan sa mga nilalang. Pagkatapos ay sinabi ni Elise na gusto niyang magbigay ng mahika na maaaring ibahagi sa kanila ang sensasyon ng halimaw. Natuklasan ni Ryman na maaari niyang gamitin ang spell shared feeling bilang resulta. Ang spell ay medyo mahirap makabisado, sabi ni Reinhardt kaya dapat silang magsanay kasama ang mga crewbird. Agad na pinaamo ng dalawa ang dalawang ibon, at pareho silang nagtagumpay sa pagpapaamo sa mga nilalang na kamukha ng mga ibon ang susunod na hakbang ay para kay Rayema at ilay Arya na subukang madama ang kanilang koneksyon sa mga ibon. Nakatuon si Rayema, at agad niyang nakausap ang sinanay na ibon. Nang sabihin ni Rayema, ito ay kakaiba, nagalok si Reinhardt ng ilang patnubay. Kasunod nito, napabuti ni Rayema ang paggamit ng kakayahan, at nagtagumpay din si ilay Arya sa pagkonekta sa mga pandama ng mga ibon mabilis na naka-adjust si mas sa kakaibang sensasyon dahil dati siyang nakasuot ng VR headgear. Nagtanong si Elise pagkatapos kung ito ba ang unang pagkakataon niyang naaamo ang isang bagong uri ng halimaw. Kalaunan ay natuklasan niya na hindi lahat ng nilalang ay maaaring paamuin. Tanging ang mga nilalang na angkop para sa bawat individual ang maaaring mapaamo. Pagkatapos ay natuklasan ni Ryman na siya ay may kaugnayan sa mga slime, kaya naman napaamo niya ang marami sa mga ito. Pagkatapos ay nakilala ni Elise ang kanyang sarili bilang isang halimaw at tumawag kay Fenrir. Nagkamali si Ryaman na pinaniniwalaan na ang Fenrir ay isang kalaban, ngunit ito ay nilinaw. Sinabi rin ni Elise na kaya niyang paamuhin ang mga hayop na parang lobo. Nagpatuloy si Reinhardt sa pagsasabi na ang kanyang asawa ay hindi kapanipaniwalang sanay dahil si Fenrir ay napakahirap kontrolin. Sinabi ni Reinhardt pagkatapos na naramdaman niyang mas mababa siya sa kanyang ama dahil karaniwan lang siya kung ikukumpara. Tinanong ni Ilay Arya ang iniisip ni Rayama. Biglang sinabi ni Elise na si Rainbock ay higit na kamanghamang hamula nang masupol niya ang isang grupo ng mga dragon. Natuklasan ni Rayama na kalahati ng kanyang mga alagang nilalang ay mga dragon sa ganitong paraan. Sinabi ni Rainbock na ang kanyang unang halimaw, isang pinuno ng dragon, ay isang stroke ng swerte. Pagkatapos ay isiniwalat ni Elise na ang kanyang mga fanware ay naninirahan sa kakahuyan, at sinabi ni Reinhardt kay Ryanman na mahirap para sa makapangyarihang mga halimaw na makahanap ng magandang tahanan. Pagkalipas ng ilang araw, nakita si Ryanman na gumagawa ng mas maraming damit na hindi tinatablan ng tubig na inihatid niya kay Serge. Kasunod nito, binisita niya ang Adventurer's Guild kung saan inaabangan ng kanyang mga kasama ang Grell Frog Season sinabi nila na maaari silang gumawa ng mga kapakipakinabang na gamot at kasangkapan mula sa mga materyales na ginamit ng halimaw. Balak ng pamilya Jamil na bumisita sa lawa kinabukasan dahil gustong paamuhin ni Eli Arya ang isang ibong limer, natutunan niya kinagabihan. Nag-practice din si Rayama ng gitara niya. Inaasahan ni Rayma ang kanilang pamamasyal sa lawa ng magkasama dahil gusto rin niyang subukan ang kanyang kapalaran sa isang pagtatanghal. Si Rayama at ang pamilya Jamil ay naglalakbay sa lawa makalipas ang dalawang araw. Ang walang hangga na sigla ni Rayama ay namangha kay Eli Arya na pagod na pagod. Pagkatapos, tinakbo ni Rayama si Shin kasama ang kanyang partido ng Adventurers. Pinasalamatan ni Shin si Rayama sa kanyang interes na makipag-usap pa sa kanila. Bukod pa rito, pinuri niya si Rayama para sa kanyang mga mungkahi kung paano kumita mula sa mga grill na palaka. Nagpa siya si Shin at ang kanyang koponan na huminto sa laundry ni Rayama pagkatapos ng kanilang pakikipagsapalaran dahil kontento na si Rayama. Lumipad sa himpapawid ang magagandang ibong limer habang nakikita, kaya mabilis siyang pumunta sa lawa. Pagkatapos ay nakita ni Reinhardt ang isang taong nagsasanay ng ibong limer. Nakuryos si Rayama sa halaga ng magandang musika matapos marinig ang kakaibang lalaki na tumutugtog ng kanyang plote ng hindi maipaliwanag. Ang himig ng sipol ay inis ang mga ibon, na ikinagalit ng lalaki, na pagkatapos ay nagtangkang saktan sila. Tumakbo ang explorer habang ginagamit ng lemur birds ang kanilang mga windblade para lumaban. Siya ay hinabol at tinorgat ng kamatayan ng mga ibong lemur. Nang maglaon, nakagawa si Rayaman ng pader. Ang mga ibong lemur ay sabay-sabay na sumigaw sa paghihirap at nakaranas ng biglaang sakit ang malakas na salamangka ay hindi na naapektuhan ni Raima, at naramdaman niyang isang ibong limer lamang ang dapat sisihin sa isyu. Ang cacophony ay nakapaloob sa isang silid ng ihiwalay ni Raima ang hindi pangkaraniwang ibon gamit ang mahika. Pagkatapos ay binigyan ni Reinhardt si Camille ng utos na tulungan ang mga sugatang explorer habang lumilipad ang mga ibon. Ipinahayag nila ang kanilang pasasalamat kay Rayma sa pagliligtas sa kanilang lahat, at nagtanong si Rayma kung ano ang nangyari. Si raya Ma ay ipinaalam ni Rainbow na ang na-eject na ibon ay isang malakas na Limmer Nightmare Bird. Nang makita ni Rayam Ma kung gaano karaming tao ang malubhang nasaktan, nagulat siya at naalala niya na binigyan siya ng mga Diyos ng matinding pagtutol. Kaya hindi na apektuhan si Rayam ng pag-atake. Ang lahat ng mga explorer ay binigyan ng medical na atensyon, ngunit nakalulungkot lahat ng mga ibon ng Limmer ay naglaho nagpa siya si Eli Arya na maghintay sa kanilang pagbabalik dahil gusto niyang manghuli ng ibong limer. Lumilitaw ang washang staff ni Rayama. Habang naghihintay ng hapunan, nagtatrabaho sila. Ang kambalang nagasikaso sa paglalaba habang si Liliing ay nagpasalamat sa mas malinis na slime sa kanilang masipag na trabaho. Pagkatapos, nakita namin si Narayama at Eli Arya na naghihintay sa pag-asa sa pagbabalik ng mga limer birds bigla niyang sinabi na malapit na silang hindi magkita. Sa kanyang mga nakapanlulumong komento, si Rayama ay nawala ng masabi. Hiniling ni Ilay Arya kay Rayama na padalhan siya ng maraming liham ngayong bumuti na ang pakiramdam niya. Biglang nagmaterial si Riz Master Hughes. Inalok niya ito ng ilang gabay sa panliligaw kay Ilay Arya. Gusto ni Reinhardt na protektahan ang kanyang anak dahil wala pang sapat na karanasan si Rayama sa mga babae. Namula si Ilay Arya nang marinig ang usapan nila. Pagkatapos noon, bumalik ang mga ibong lemur, at gusto ni Rayman na tumakas upang hindi sila matakot. Gayunpaman, hiniling ni Ilay Arya na manatili siya dahil ang kanyang presensya ay nagbibigay sa kanya ng lakas. Pagkatapos ay sinimulan ni Ilay Arya ang kanyang palabas para sa maraming lemur birds. Pinakinggan ng mga ibon ang kanyang nakapapawing pagod na kanta habang tumutugtog siya ng magandang musika ang kanyang sariling mga komposisyon ay nakaakit sa lahat, at lahat sila ay nagbahagi sa magandang kanta. Pagkatapos ay nilapitan si Eli Arya ng mga ibong limer, at hiniling ni Ryman na magtagumpay si Eli Arya sa pagpapaamo sa kanilang lahat. Tuwang-tuwa si Eli Arya nang sa wakas ay nagtagumpay siya sa pagpapaamo ng kawan ng mga ibong limer. Pagkatapos ay gusto ni Ryman na gamitin ang kanyang gitara upang subukang paamuin ang ilang limer birds din. Kaya nagtanghal si Rayma ng kanyang kanta para sa lemur birds, na matamang nakinig. Nang dumating ang isang grupo ng mga lemur bird, ang nightmare lemur bird ay sumama sa iba sa pagtangkilik sa pagkanta ni Ryama. Masaya si Ryama sa mga bagong kasama niyang halimaw dahil napaamo din niya ang mga lemur birds. Nakita ni Sabo si Eli Arya na nagsasanay ng isang nakasisilaw na ibon. Nalaman niya na pinaamo niya ang isang hindi pangkaraniwang phantom lemur bird na may light affinity. Pagkatapos ay bumalik sila sa mansyon upang ipagdiwang ang tagumpay ni na Ilay Arya at mas sa pagpapaamo sa mga ibong lemur. Inawit din ni Ilay Arya ang isang kanta para sa lahat. Biglang nalungkot si Ilay Arya dahil malapit na siyang magpaalam sa kanyang buhay bilang residente ng magic school. Natuklasan ni Riem na pagkatapos nilang maging labindalawang taong gulang, ang maharlika ay dapat pumasok sa paaralan. Pagkatapos ay binanggit ni Eli Arya ang kanyang takot na hindi makipagkaibigan sa paaralan bilang resulta ng takot ng ibang mga mag-aaral sa kanya. Ang iba pang mga mag-aaral ay mga regular na tao, at mayroon din siyang hindi kapanipani walang makapangyarihang mahika, kaya naman. Ito ay kung paano natuklasan ni Ryman na noong siya ay limang taong gulang pa lamang, ang kanyang mahika ay minsang nawala sa kamay at nakasugat ng isa pang lalaki. Gusto noon ni Eli Arya na mag-alok sa kanya ng isang red along palm, kaya ipinakita niya sa kanya ang isang mahiwagang kwintas na may kasamang magic stone. Nakumbinsi ni Eli Arya si Ryoman na panatilihin ang mahal na regalo para sa kanya sa kabila ng kanyang unang pag-aatubili. Ang kwintas ay inilaan upang magsilbing paalala ng kanilang makabuluhang pangako na muling magkasalubong ang isa't isa. Gusto rin ni Rayman na bigyan ng partikular na regalo si Eli Arya, na crush niya. Isang klinang slime at isang scavenger slime ang ibinigay sa kanya ni Rayama. Binigyan niya siya ng dalawang slime, at tuwang-tuwa siya. Pinayuhan siya ng alipin na bisitahin sila ng maraming beses bago umalis ang pamilya Jamil kina umagahan para sa susunod na bayan. Pagkatapos ay nagpaalam sa kanya ang pamilya Jamil at hiniling na ipagpatuloy niya ang pagpapadala sa kanila ng mga liham. Nais ni Eli Arya na huminto siya sa pagsasalita ng malumanay dahil sa siya sa paghihiwalay. Nagpatuloy siya sa pagsasabing magsisikap siya sa klase upang maging isang kahangahangang babae. Matapos sabihin ang kanilang huling poem ang kanilang paglalakbay na magkasama ay natapos. Maraming araw na ang lumipas mula nang magpaalam kami sa pamilya Jamil, at dahil dito, makikita namin na matagumpay na pinaandar ni Rayama ang kanyang laundry bilang isang kumpanya. Pagkatapos ay pumunta siya sa kanyang Bamboo Forest Laundry nang maglaon, binalaan ni Carla si Rayman laban sa labis na pagtatrabaho. Pinayuhan niya ito na magayos ng oras para sa kanyang sarili at alagaan ang kanyang sarili. Natuklasan din ni Rayman na ang mga bagong hire ay walang paunang profesional na kadalubhasaan. Nang malaman iyon, nagpasya si Rayman na bigyan ang kanyang mga tauhan ng mas malaking responsibilidad sa hinaharap. Nakarinig sila ng kaguluhan at nakita nilang ginapos ni Liling ang dalawang lalaki. Pagkatapos ay natuklasan ni Ryman na sinusubukan nilang pukawin ang mga problema. Nagbulong-bulungan sila kung gaano karumi ang kanilang paglalaba. Nang magsimula silang kumilos ng agresibo, iginapos ni Liling ang dalawang con artist. Pagkatapos ay humarap si Ryama sa isang bintana at nakaisip ng plano na gawing mas secure ang kanyang laundry. Pagkatapos nito, pinasok ni Ryama ang minahan ng Gimel sa tulong ng kanyang mga malalapat na slimes ang kanyang malapot na slime ay napuno ng lalagyan ng slime, at ginamit ni Rayama ang kanyang mahika upang paulit-ulit na maubos ang tubig mula sa slime. Kaya naman nakaimbento si Rayaman ng bulletproof glass window. Pagkatapos ay gumawa si Rayaman ng karagdagang mga glass pane sa pamamagitan ng paggamit ng kanyang mga malagkit na slime. Napagod si Rayaman sa gabi nang hindi niya inaasahang makakita ng bagong nabuong slime. Pagkatapos ay naalala niyang nakalimutan niyang uminom ng gamot noong nakaraang araw. Ang kanyang bagong slime ay nagpakita sa kanya kung paano gumawa ng gamot. Nagulat si Ryoma na ang kanyang slime ay maaaring lumikha ng mataas na kalibre na gamot. Pagkatapos ay nagpa siya si Ryoma na puntahan ang mga Diyos sa ilang sandali lamang mula noong huli siyang bumisita sa kanila. Maya-maya, nakita si Ryoma sa chapel at nakitang nakatingin sa mahiwagang bowl ang kristal. Pagkatapos ay ipinadala si Raiyama sa kaharian ng mga Diyos kung saan nakatagpo niya ang isang hindi kilalang Diyos. Ang mga manika na ginawa ni Raiyama para sa kanyang kaibigang si Ilai Arya ay natagpuan. Naging mahilig si Taikon sa kanyang mga manika at nagsimulang gayahin ang mga ito. Pagkaraan ay natuklasan ni Raiyama na may iba pang mga Diyos. Pagkatapos ay natutunan ni Raiyama ang tungkol sa Diyos ng pag-aaral at mahika. Pagkatapos ay ibinalik si Raiyama sa kanyang planeta. Pagkatapos ay tinalakay ni Raya Maang ang kanyang mga bulletproof na salamin na bintana, ipinaliwanag na ayaw niyang pasuki ng mga magnanakaw ang kanyang laundry room. Pagkatapos noon, gustong kausapin ni Carla si Raya matungkol sa pangalawang branch at naalala ni Raya Maang chat nila ni Serge. Nakipagkita si nangungunang G. Raya Ma kay Serge para maglunsad ng bagong kumpanya. Ipinalam sa kanya ni Serge na habang nagbebenta ng gamot, maaari siyang humingi ng tulong sa Merchants Guild. Kaya naman binisita ni Ryan si Gal Ese, ang Guildmaster. Nagulat si Gal Ese na maaari niyang pagsamahin ng Sprite sa gamot upang gawing purple na inumin ng iharap niya ito sa kanya pagkatapos gawin ito. Pagkatapos ay nagtanong si Gal Ese kung kailan balak ni Ryan na magtatag ng pangalawang laundromat. Sinabi niya na kung nahihirapan siya sa pag-setup tutulungan siya ng Merchant Guild saan man nang maglaon, binigyang pansin ni Rayma ang pangalawang laundry, at nakatanggap siya ng liham mula sa crush niyang si Ilay Arya. Pagkatapos ay inihayag ni Ilay Arya ang kanilang ligtas na pagdating sa sentro ng lungsod. Masayang binasa ni Rayma ang sulat ni Ilay Arya. Kaya dahil sa inspirasyon, gumawa ng matapang na desisyon si Rayma na magtatag ng pangalawang laundry. Sa mga sumunod na araw, ipinakita ni Rayma ang pagtatanggol sa sarili sa kanyang mga tauhan. Kaya, ang mga prutas ay inihagis kay Rayama. Biglang nagkagulo sa laundry dulot ng isang galit na lalaki. Ipinaalam niya kay Rayama na napunit ang kanyang sando. Ipinatawag ni Rayama ang kanyang mas malinis na slime para ay pakitang inosente sila dahil alam niyang nagsisinungaling ang kliyente. Nagawa ni Rayama na ilantad ang mga kasinungalingan ng con artist bilang kinahinatnan. Nang malantad ang kanyang mga kasinungalingan, nagalit ang lalaki at sinubukang saktan si Rayama. Pagkatapos ay pinakawalan ni Rayma ang kanyang napakalaking lakas at dinaig ang lalaki. Nagaalala si Rayma sa kanyang laundry, ngunit tiniyak sa kanya ni Carla na sinisiyasat ni Kalem ang ugat ng problema. Pagkatapos ay bumangga si Rayma kay Asagi, isang kaibigan. Namulat si Rayma sa katana sword ni Asagi. Nak-curious si Rayma sa kanyang sandata. Ang mga espada ng katana ay magagamit sa kabisera ngunit medyo mahal, sabi ni Asagi pagkatapos ay nagtanong si Asagi tungkol sa husay ni Rayama sa mga espada ng katane. Gayunpaman, sinagot ni Rayama na ang kanyang lolo ang nagturo sa kanya sa espada. Nagpa siya si Rayama na gumawa ng sarili niyang katane sword sa hapon. Kinabukasan, natuklasan ni Rayama na ang isang salungatan sa paksayo na kinasasangkutan ng Merchants Guild ang dapat sisihin sa mga isyo sa kanyang laundry. Tiningnan ni Rayma ang kanyang mga bagong empleyado mula sa Tamers Guild sa gabi. Nag-aral sila ng slime at natutuwa silang makatrabaho si Rayma at pag-aralan ang kanyang mga belo. Pagkatapos ay nalaman ni Rayma kung gaano kahirap ang pakikitungo sa kanila ng dati nilang employer at kung gaano kalungkot ang kapaligiran sa pagtatrabaho. Naglalakbay si Rayma pauwi sa dilim nang makita niyang maraming individual ang humahabol sa kanya sinalakay si Rayama sa sandaling tumakas siya matapos sa lakayin. Pagkatapos ay ginamit ni Rayama ang kanyang home dimension magic upang maglakbay sa isang rooftop at tawagan ang kanyang limer birds. Pagkatapos ay naglunsad si Rayama ng isang pag-atake, na nagresulta sa isang agarang tagumpay laban sa mga manloloko. Pagkatapos ay nagpakita doon si Guildmaster Worgen at tinulungan si Rayama. Kinabukasan, ipinaalam ni Rayamas sa kanyang mga tauhan ang mga aksyon ng mga manloloko. Pinayuhan sila ni Rayaman na gumamit ng higit na pag-iingat kapag umatake ang mga kabalyero. Ang tatlong guildmasters pagkatapos ay nakipagkita kay Rayamok kung saan natuklasan ni Rayaman na isang kakile kilabot na lalaki ang nagutos na salakayin ang kanyang laundry. Pagkatapos ay pinayuhan ni Gal Eses si Rayaman na gamitin ang kanyang lakas upang maakit ang mga kalaban sa isang bitag. Kinabukasan, hinabol ni Rayma ang mga manloloko tulad ni Batman at mabilis niyang nahuli ang isang malaking bilang ng mga ito. Bilang karagdagan sa pakikipagtulungan sa mga kabalyero, ginagamot din ni Rayma ang mga bandido pagkatapos ng mga labanan. Si Rayma ay isang tunay na hustler na nakatanggap ng isang malaking premyo mula sa isang kabalyero para sa kanyang natitirang tulong sa pagbagsak ng mga manloloko. Kumuha rin si Rayma ng bagong security officer para sa kanyang laundry si Jeff na kasalukuyang nagsisilbing bagong bodyguard, ang nagmungkahi kay Dolce. Si Raya Ma ay humanga sa kamanghamanghang tinapay sa oras ng tanghalian pagkatapos noon. Gustong gusto ng mga batang babae ang kanilang oras na magkasama at nasiyahan din sa napakasarap na pagkain. Natuwa si Raya Ma na masaya kasama ang lahat habang tumatawa siya kasama ang kanyang mga kasama. Ipinakita sa kanya ni Carla ang mga kita sa paglalaba kinabukasan. Sinabi rin ni Carla na ang tatlong slime researcher ay gumaganap ng isang mahusay na trabaho sa kanyang kumpanya, at ang mga benta ay muling tumaas. Pagkatapos ay tinanggap ni Gal Ese si Sirayama sa kanyang tahanan at ipinakita sa kanya ang mga prospective na lokasyon para sa kanyang pangalawang laundry. Pagkatapos noon, nakatanggap si Sirayama ng sulat mula kay Eli Arya. Ipinaalam niya sa kanya na siya ay nagsusumikap upang maging handa para sa kanyang paaralan at ang kanyang mga kasanayan sa magic ay bumubuti. Ang susunod na makikita namin ay si Rayama. Naglakbay siya sa ibang lokasyon nang handa na siyang patakbuhin ang kanyang pangalawang laundromat. Nang maglaon ay sumulat si Rayama sa kanyang crush si Ilay Arya sa mga sumunod na araw. Nalaman ni Ilay Arya na si Rayama ay magsisimula ng pangalawang laundry. Samantala, dumating si Rayama sa isang bagong bayan. Namangha si Rayama sa magandang bayan ng Lenem. Nagpadala ng note si Galese kay Rayama. Inutusan niya itong makipagkita kay Pierre sa Angie. Bigla siyang kinausap ni Miyabi at tinanong kung maaari niya itong tulungan. Sinabi ni Rayaman na hinahanap niya si Pierre. Natuklasan ni na si Pierre ang kanyang ama. Maya-maya ay nagpakita rin si Pierre. Pagkatapos ay nagpakilala si Rayama at binigyan ng tingin si Pierre sa kanyang sulat. Dahil dito, nangako si Pierre na tutulungan siya sa pagsisimula ng pangalawang laundry sa kanilang komunidad. Nagulat si Miyabi at hindi makapaniwala na gustong magsimula ng sariling kumpanya ang isang maliit na bata. Kasunod nito, natuklasan ni Ryman na si Pira ay isang kamanghamanghang negosyante na may mahusay na pagkamapagpatawa. Pagkatapos ay sinamahan niya si Ryama sa guild. Sinabi niya na siya ang nag-asikaso sa karamihan ng mga papeles para sa kanya habang papunta sa guild. Nagulat si Raya sa kung gaano kaganda ang Merchant Guild nang malaman ni Rayman na mayroong Dragon Guild, inutusan siya ni Pierre na sumilip sa bintana. Nagkaroon ng pagkakataon si Rayman na obserbahan ang ilang mga dragon at natuklasan na maaari silang magdala ng parehong kargamento at mga pasahero. Bukod pa rito, ipinaalam sa kanya ni Pierre na sa pamamagitan ng pakikipagtulungan, ang mga guild ay nagpapatingkad ng buong lungsod ipinakita sa kanya ni Pira ang kanyang magiging tahanan pagkatapos ng pagpaparehistro ng Merchant Guild sa lungsod ng Lenev. Matapos siyang purihin ni Rayoma para sa kanyang makabuluhang tulong, nais ni Pira na ipakita kaagad sa kanya ang paligid ng mga silid ng kanyang bagong laundry. Kasunod nito, inimbitahan ni Pira si Rayoma na magpalipes ng gabi sa kanyang tahanan. Sinabi niya na maaari siyang maghanda para sa isang napakasarap na pagkain. Dahil nakakain lang siya ng masasamang provisions sa loob ng maraming araw, tuwang-tuwa si Rayama. Tapos, abutan namin silang nag-lunch. Bigas at miso soup ang binigay ni Miyabi. Kasunod nito, nagsimulang kainin ni Rayama ang masarap na Japanese cuisine. Biglang idinagdag ni Miyabi na natutuwa siyang makita ang kanyang childlike side dahil mature na itong kumilos sa ibang tao. Pagkatapos ay nalaman ni Rayaman na si Miyabi ay kailangang pumasok sa paaralan sa kabisera ng bansa. Inihayag ni Rayaman na siya ay isang e Explorer pagkatapos ng hapunan. Pagkatapos ay sinabi sa kanya ni na Miyabi at Pierre na mayroon na ngayong maraming malalakas na D-Rank Monster na lumilikha ng mga issue. Dahil dito, walang masyadong E-Rank Adventurer sa lugar at kakaunti ang E-Rank Adventurer specific na quests biglang sinabi ni Ryaman na gusto niyang makipaglaban sa ilang Smash Bros. Natuwa si Pierre nang makitang na-inspire siyang labanan ang mga nilalang pagkatapos noon. Nang himuki ng kanyang ama si Ryaman na ilagay ang kanyang sarili sa panganib, nagalit si Mia bisa sa kanya. Nang maglaon, bumisita si Pierre sa bagong tahanan ni Ryama. Lahat ng mga slimes na nakita niya ay ginamit ni Ryama. Kapwa siya at ang kanyang anak na babae ay namangha. Nag-inquire tuloy ang dalawa sa mga aktibidad ni Rayama. Si Rayama ay inutusan ni Miyabi na alagaan ang kanyang sarili bago siya umalis para gumawa ng mga gawain sa hapon. Pagkatapos ay nagtipon si Rayama ng maraming halamang gamot. Ang ibong limer ni Ilai Arya ay lumitaw ng wala sa oras. Pinuri niya ito sa pagsisimula ng pangalawang laundromat. Natuwa silang lahat para kay Rayama dahil nagtatagumpay ang kanyang kumpanya. Isang napakalaking smash bore ang dumating nang wala sa oras at nagsimulang manghuli ng dalawang explorer. Pagkatapos ay handa si Rayama na makipaglaban sa napakalaking smash bore. Sinundan niya at pinaputok ang kanyang mga palaso sa nagngangalit na baboy ramo. Pagkatapos ay ipinakita sa smash bore ang kakilekilabot na martial arts na galing ni Rayama. Nagtagumpay si Rayama sa kanya ng isang malakas na suntok dahil sa kanyang pagkabisado sa kamao ni Buddha pinuri ng dalawang explorer si Rayama sa pagligtas sa kanila pagkatapos ng labanan. Sinabi ng mga explorer na habang ang isa sa kanilang mga kaibigan ay malubhang nasaktan ng nagrampan na baboy ramo, pareho silang walang pinsala. Sinabi ni Rayaman na magagamit niya ang hilang magic at nagpahayag ng pagnanais na tulungan ang dalawa. Matapos bumalik ang mga explorer, nagpasya si Rayaman na gumamit ng hilang magic upang matulungan ang nasugatan na ginang. Madali na itong mapapagaling kaagad salamat sa kanyang nakapagpapagaling na slime. Pagkatapos ay nagpasalamat ang mga explorer kay Rayama. Nagulat ang mga adventurer nang makitang isa lang siyang erank adventurer. Namangha sila at hindi makapaniwala na ang isang erank adventurer ay makakapagpabagsak ng isang smash bore. Kalaunan ay bumalik sila sa guild kasama ang natalo na baboy ramo. Pagkatapos ay lumitaw ang isang empleyado ng Guild of Adventurers gusto niyang magtanong tungkol sa napakalaking aksidente kay Rayama. Pagkatapos ay binigyan ni Rayama ng pahintulot si Pira na bilhin ang lahat ng karne mula sa kanya. Sinabi ni Rayama na nakuha niya ang lahat ng mga premyo sa misyon sa mga sumunod na araw. Pagkatapos ay dumating si Pira at nagtanong tungkol sa mga mungkahi ni Rayama para sa isang bagong ulam. Sinabi ni Rayama na mayroon siyang ilang mga iniisip sinimula ni Rayma ang kanyang paglalakbay tungo sa pagiging susunod na Jamie Oliver. Binalatan niya ang mga gulay at hiniwa na ang karne sa maliliit na piraso. Kaya't naghanda siya ng baboy na may luya na pamilyar sa kanyang nakaraang buhay. Itinuring ni Mia B na masarap ang kanyang pagkain. Pagkatapos ay sinubukan ni Pira ang kanyang pagkain at sinubukan ang ilan sa kanyang mga bagong lutuin. Makalipas ang mga araw, nakakita si Ryan ng napakaraming tao. Lahat ay sabik na makabili ng bagong ulam ni Rayama. Pagkatapos ay dumating si Carla kasama ang ilan sa mga empleyado ng Gimmel. Pagkatapos noon, nagpakilala si Rayama sa kanyang mga bagong trabahador at nakilala rin sila. Kung mayroon silang anumang mga katanungan, sinabi ni Rayama na maaari nilang kontakin siya o si Carla anumang oras. Sumagot ang mga fresh hire na nakatapos na sila ng trial shift sa kanyang laundry. Makalipas ang ilang araw, ipinahayag ni Napira at Miyabi ang kanilang paghanga sa kasipagan ni Rayama. Napalingon si Rayama sa kanyang sariwang laundry habang iniisip ang kanyang dating pag-iral. Sinabi niya na masaya siya na naging malaking tagumpay ang kanyang laundry at bukas na rin ang kanyang pangalawang laundry. Ang lahat ng mga manggagawa ay ipinatawag sa harap niya kinaumagahan. Gustong humiwalay ni Rayama. Nangako ang lahat ng kanyang mga manggagawa na magsisikap at lahat sila ay pinayuhan siyang alagaan ang kanyang sarili. Pagkatapos ay nagpaalam na rin si Miyabi kay Rayama. Nagpaalam si Rayama sa kanyang mga kaibigan at bumalik sa bayan ng Gimel dahil gusto niyang maging kaibigan ni Miyabi si Ilay Arya sa paaralan. Pagkatapos, nagpadala ng liham si Ilay Arya kay Rayama. Ipinalam sa kanya na siya ay kasalukuyang nagsasanay sa pag-uuto sa ilang mga nilalang na katulad niya dahil sa lalong madaling panahon kailangan niyang pumasok sa paaralan. Pagkatapos, sinubukan ni Rayma na ipakita kay Merchant Surge ang ilang mga bagong item na natuklasan niya. Pagkatapos ay ibinunyag ni Surge sa kanya ang kanyang paboritong libangan, na ang paglikha ng fast and furious style na mga sasakyan. Nakita ni Rayma ang isang lorwang sasakyan na pinapagana ng mahika. Ayon kay Surge, magic ang pinagmumula ng kuryente ng Hot Wheels. Pagkatapos ay nalaman ni Rayama na ang kabisera ng bansa ay nag-host ng tao ng karera ng larwang kotse. Ipinagmamalaki ni Fast and Furious Fanatic Merchant Surge kay Rayama ang kanyang koleksyon ng mga pyesa. Naging matagumpay siya sa pagkuha ng atensyon ni Rayama, at sabik siyang matuto patungkol sa mga mahiwagang bagay nang maglaon natuklasan ni Rayma na habang siya ay wala ang kanyang cleaner slimes ay kumakain ng uling ipinahayag ni Kalem ang kanyang panghihinayang kay Rayma sa pagiging hindi nakatutok nais ni Kalem na itali ang bawat detalye kung ano ang natupok ng kanyang cleaner slimes nagpadala ng sulat si Rayma kay Ilay Aryan ng gabing iyon Nagulat siya nang malaman niya na ang kanyang cleaner slimes ay kumakain ng uling, at hiniling niya sa kanya na magbigay ng karagdagang impormasyon tungkol sa bagong kasanayan kung ito ay nabuo sa kanyang slime. Ipinaalam ni Raya makay Kalem kinabukasan na babalik siya sandali sa kanyang tinubo ang bayan. Sumagot si Kalem na para mapanatili ang kanyang posisyon bilang top genie gimol, patuloy niyang aasikasuhin ang kanyang negosyo. Ang Great Forest of Skulls ay ang katutubong nayo ni Rayamon, natuklasan ni Kalem sa kalaunan. Nagulat siya dahil ang gubat ay tahanan lamang ng mga nakakatakot na nilalang na tanging matatapang na explorer ang kayang talunin. Huminto si Rayama sa guild noong hapon, at natuwa si Melan nang makita siya. Pagkatapos ay humingi siya ng tulong ni Rayama, ngunit may isang bagong empleyado ang nagkakaroon ng mga issue. Labis na ikinalungkot ni Melan ang pangyayari kaya agad niyang sinugod ang bagong empleyado. Pagkatapos ay ibinigay niya sa mga lalaki ang kanilang mga misyon at pinaalis sila. Pagkatapos, gusto ni Melan na ipakilala ang bagong staff kay Rayama. Natutuwa si Rayama na makilala si Palma matapos malaman na nagsimula siyang magtrabaho sa The Guild sa ganitong paraan. Pagkatapos noon, humingi ng pabor si Melan kay Rayama kaya binigyan ng pahintulot si Palma na pangasiwaan ang kaso ni Rayama. Kaya't sinabi ni Rayama ang kanyang pagnanais na tumaas sa katayuan. Iniharap niya ang listahan ng mga nilalang kay Palma. Tiningnan niya ang listahan ng mga nilalang at nakita niya na gusto ni Rayama ng mga gawain na kasama ang pangangaso ng halimaw. Kailangan din ni Rayama ng mga karagdagang detalye tungkol sa mga nilalang ng Great Forest. Pagkatapos noon, kinumplito ni Palma ang mga papeles para sa mga misyon ni Rayama. Pagkatapos ay sinabi ni Melan na napagtanto niya ngayon kung bakit siya ay napakalakas. Dumating ang mga dokumento para sa promosyon ni Rayama mula sa Palma, at pinirmahan kaagad ito ni Rayama. Pagkatapos, binigyan ni Melan si Rayaman ng mga misyon upang mabilis na itaas ang kanyang katayuan. Ayon kay Palma, sinubukan ng isang kliyente ng Amazon Prime na mag-order, ngunit kulang ang Amazon sa mga supplier. Dahil may kakayahan si Rayman na gawin ang item box spell, nag-isip si Palma na balak niyang ihatid ang parcela. Dahil ang Magic Item Market ay isinasagawa sa Kalaban, pumayag si Rayo na tanggapin ang pagpapadala ng package doon. Nang dumating si Rayman sa bayan ng Kalaban makalipas ang dalawang araw, sinabihan siya na magkakaroon ng anim na natatanging Magic Item Marketplaces bukas. Ang mga kargamento ay dinala sa isang pagawaan natuklasan niya na tinutupad ni Rayma ang kanyang utos nang biglang may nagmaterial na lalaki. Nagpasalamat ang lalaki kay Rayma, sa pag-aakalang hindi darating sa oras ang kanyang item. Pagkatapos ay lumitaw ang merchant surge. Bumulaga sa may-ari ng workshop ang katutuhan ng magkaibigan ang dalawa. Pagkatapos ay ipinahayag ni Rayma na nagpadala siya ng isang kahon para sa guild kay Damon pagkatapos ay nalaman ni Ryaman na si Serge, isang kaibigan, ay nakikipagnegosyo kay Damon. Pagkatapos ay tumuloy sila sa pagawaan ni Damon kung saan ipinakita niya ang kanyang mga sasakyan. Nilikha ni Damon ang pinakabagong bersyon ng AMG Maybach habang nagtatrabaho bilang isang teknisyan. Biglang nakita ni Ryama ang isang G-Wagon na nagkakahalaga ng ilang daang libong dolyar. Sinabi noon ng aktor na nag-iipon na siya ng pera para tuluyang mabigyan ng sasakyan ang kanyang apo natuklasan ni Narayama at Surge na ang kanyang apo ay may kakayahan na gumawa ng mga dekoryenteng sasakyan at may potensyal na maging susunod na Elon Musk. Ang self-made magic item na nilikha ng apo ni Damon ay ibinigay kay Rayama bilang regalo. Pinayuhan ni Surge si Rayama na panatilihin ang bagay. Pagkatapos ay dinagdag ni Rayama na kailangan pa niyang maghanap ng matutuluyan dahil gusto niyang bumisita sa mga palengke kinabukasan. Pagkatapos ay inalok ni Surge na ipakita sa kanya ang isang kamanghamang hangin malapit sa tinitirhan niya ngayon. Ang parehong ina in tinutuluyan ni Surge ay nag-alok sa kanya ng isang silid. Sinadya ni Rayima na lumikha ng isang manero ng slime currency sa samantala. Dumating si Surge ng hindi inaasahan para sunduin siya para sa hapunan. Natuklasan ni Raye habang kumakain siya na nakagawa lang siya ng maliit na music box at hindi siya nakagawa ng slime coin miner. Pagkatapos ay pinayuhan ni Surge na gamitin niya ang kanyang music box para maglunsad ng isang kumpanya. Dinala ni Rayman si Surge para mamasyal pagkatapos ng hapunan at sinabing baka hilingin niya kay Damon na gumawa ng mga music box. Sinabi ni Surge na may tatlong apprentice si Damon at ikalulugod niyang kumita ng dagdag na pera dahil ayaw ni Rayman na mahirapan si Damon. Nagpadala si Rayman ng sulat kay Ilay Arya bago siya matulog sinabi niya na gumawa siya ng isang music box at nagsisimula ng isang bagong kumpanya. Kinabukasan, ginalugad ni Narayama at Serge ang bayan bago magbukas ang mga market ng magic item. Pinuntahan nilang dalawa si Damon. Ipinakita niya ang kanyang bagong Hot Wheels at mga bahagi ng makina. Pagkatapos ay hiniling ng apo ni Damon na makausap si Rayama. Lumapit ang maliit na ilan kay Rayama at hiniling na makipaglaro sa kanya humingi ng pahintulot si Rayaman na gamitin ang balde para makagawa siya ng laruan. Pagkatapos ay ginawa siyang Beyblade Stadium ni Raya magamit ang ilang mga supply mula sa kanyang kahon ng item. Ipinakita niya ang pag-ikot ng Beyblade kay Elon. Ipinakita ni Damon ang kanyang mga talento sa Beyblade at napabulalas, natuwa si Raya at ibinunyag ni Damon na isa siyang malaking Beyblade enthusiast. Nang bumalik siya sa Gimal makalipas ang ilang araw, natutuwa siyang makita ang kanyang mga slimes. Sa minahan ng Gimol, gumawa si Rayama ng pagkain para sa kanyang mga metal, iron, at metal slimes. Pagkatapos ay nakikibahagi sila sa mapaglarong pakikipagugnayan. Gumawa siya ng sandata mula sa kanyang slime. At si Rayama ay nagtagumpay sa paggawa ng isang matalas na espada. Pinayuhan siya ni Kalem na matulog ng higit at magpahinga kapag nag-eksperimento siya sa kanyang mga slime kinabukasan sa laundromat. Tapos nagpakita si Mia, nagkaroon siya ng mga isyo sa bagong-bagong bag na sumisipsip ng amoy. Tumugon si Rayama sa pagsasabing magdadala siya ng sariwang pagsipsip sa ibang pagkakataon. Nagpasalamat si Mia sa kanya at binati siya ng swerte sa paglikha ng paggamot na mahiwagang sumisipsip ng mabahong amoy. Nakita ni Rayama na nahihirapan ang ibang mga bata. Sa pagsisikap na tulungan sila, nagboluntaryo si Rayama na ayusin ang kanilang cart. Nang maglaon ay natuklasan niya na ang dalawang bata ay matapang naman lalakbay. Pumayag lang sila sa mga gawain g para kumita ng pera. Pinuri ni Nawis at Beck si Rayama para sa kanyang napakahalagang tulong. Ang simbahan ay kasunod na ipinakita kay Rayama dahil pinahintulutan silang linisin ito minsan sa isang buwan. Nagulat at natuwa si Rayama na tulungan ang mga bata sa paglilinis ng simbahan siya ay bigla ang tinawag sa harap ng mga Diyos at ipinakilala sa isang bagong Diyos. Alam na ni Fel ang bathala, ang pangalan ni Raima, kaya sinubukan niyang magpakilala. Akala niya ay sobrang nakakaintriga si Raima, at naalala ni Raima na dati nang ipinaalam sa kanya ng Diyos Takon ang tungkol kay Fel Pagkatapos ay tinanong si Raima tungkol sa Japan at sa kanyang mga interes. Gustong sagutin ni Rayma ang kanyang mga tanong, ngunit sinubukan siya ni Felna Biliad dahil inakala niyang mabait na tao si Rayma at hindi nagsisinungaling. Nang sabihin niya na si Rayma ay isang kahangahangang tao, natuwa si Godfelna Villier na nakilala siya. Pagkatapos ay inutusan ni Beck si Rayma na gawin ang kanyang mga tungkulin ng naaangkop. Pagkatapos noon, nilinis ang simbahan. Nalaman ni Rayama na nakakakuha sila ng mga sweets at fighting instruction mula sa guild pagkatapos linisin ang chapel. Biglang lumitaw si Guildmaster Worgen. Nagulat siya nang makilala si Rayama. Sinabi ni Rayama na tumulong siya sa paglilinis ng simbahan. Nahirapang isipin ni na Wiz at Beck na si Rayama ay isang explorer din. Pagkatapos ng ihayag ni Worgen na si Rayama ay isang E-rank adventurer, sila ay namangha. Pagkatapos nito, tinuruan ni Worgen ang mga bata mula sa mga barong-barong. Ang Guildmaster ay sinalakay ni Beck na mabilis na binugbog ni Worgen. Ang mga nakababatang bata ay lumaban sa mga slimes ni Rayama samantala. Biglang naglabas ng hamon si Worgen na labanan si Rayama. Nagulat naman ang iba sa lakas ni Rayama nang sinaktan siya kaagad ni Worgen. Pagkatapos ng sigalot, nagpaalam sila kay Rayama pagkatapos ay pinalawig ni Worgen ang isang alok na kunin si Rayama bilang isang guru matapos siyang purihin para sa kanyang mahusay na tulong. Dahil sa takot na masyadong hindi sanay, tumanggi si Rayama. Kinilala ni Worgen ang pagpili ni Rayama at binigyan siya ng karagdagang papuri. Nasiyahan si Rayama at nais na ipagpatuloy ang pagtulong sa mga mamamayan ni Gimel at sa iba pang nangangailangan. Nakakuha si Rayama ng note mula kay Ilay Arya habang pauwi. Ipinapaalam sa kanya ni Ilay Arya na nag-aaral siya kung paano gumawa ng masasarap na pagkain. Siya ay sabik na ibahagi ang cake sa kanyang mga kaibigan. Ang liham ni Ilay Arya ay nagpasaya kay Rayma at umaasa siyang magkakaroon ito ng maraming kaibigan sa bago niyang paaralan. Tiyaking mag-subscribe at i-on ang notification bell para sa higit pang mga video na tulad nito. Salamat sa panonood.